What's up mga kataps? Nandito po tayo ngayon sa office ng PhilHealth at masyadong boring kasi sa PhilHealth ngayon and sumasakit na ang mga likod namin katulad nito, yung kasama ko. And suya uno. So siya di po siya masyadong nasasakitan ng likod. Bisaya mo akong dako eh. So guys, papakita ko sa inyo ngayon ang exercise na para sa likod, pero dito lang tayo sa upuan natin. And di tayo masyadong di natin lalakasin yung boses natin kasi nandito tayo sa office. Baka ano si Tagalog sa sita oy. Ano si Tagalog sa sita, Shun? Ano si Tagalog sa sita? Sit mana. Basta, baka mapapagalitan tayo, so hinay-hinay lang tayo ng boses. And let's start the exercise. So bago kayo tumingin sa video, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just push the notification bell for more videos. And let's start. So this workout video is about back pain. So this is a chair edition for at workout at work. Unsa? Naglibog kung gusto niya. So this is a chair edition, working out at work. Ay, tama. Yun pala. So start na talaga tayo. Okay? Tanaw-tanaw sa tagay pasin tanawon ta dire. So ang unang gagawin natin ay ang cat pose. So ang dapat may chair ka at nagampo ko at let's start. So 20 seconds, hold it 20 seconds. So pagkatapos ay ang cow pose. Ang next is the seated eagle pose. Next up is figure 4. So next up would be seated twist. So the last workout would be the forward bend. Makuha ko ang forward bend.
So guys, yun ang back. Ano yun? Anong title na to eh? Guys, natapos ko na yung workout na chair edition. Back pain relief. Ito ginagawa ngayon ng kasama ko dito sa. And it's a 20-second hold. Mabuti siya sa mga office workers. Palaging nakatutok pala sa computer, ganito. Mabuti siya sa likod. Try nyo guys, di ba? Ma-feel nyo at ano yun? Ma-feel nyo na di na sumasakit yung likod nyo. So, tinatry na niya. And dito ko natatapusin yung video ko. So, just comment down below. And nandito na siya. Oh, saan mo ka? Uy. Ay, kuha. And kadush, see you in the next video. Bye!